Kahit gaano kahirap ang nangyayari sa atin sa panahon ng pandemic, alam nating lahat na may katapusan din ito. Ang economy natin ay magsusurvive, and to be honest, may mga tao na yayaman at magiging successful pagkatapos nito. Kaya sa video na ito, magbibigay ako ng ilang bagay na dapat mong matutunan para mag-survive ka sa pandemic at maging successful pagkatapos nito. 1. Marunong ka dapat mag-adapt. Maraming bagay ang wala sa ating kontrol. At dahil sa biglang pagbago ng mundo dahil sa pandemic na ito, ay may mga problema na nagsisilabasan. Di natin maiiwasan ang pagbabago at di natin ito kayang labanan. Kaya ang best way ay sumunod sa pagbabago and learn how to adapt and benefit from it. Maraming business ang nalulugi at may mga taong naghihirap dahil hindi sila makasabay sa pagbabago. At syempre, ayaw mong mag-iisa sa mga ito. To prosper and to survive sa new economy after ng pandemic, kailangan natin maging creative. Thinking outside the box ay super important. 2. Kaya mong isolve ang problema ng iba. Medyo nakakatawa ito pero simple lang ang ibig kong sabihin. Sa halip na ubusin mo ang oras mo sa mga problema at worries mo, humanap ka ng paraan para solusyonan ang problema ng ibang tao. Sa paraan na ito ay pwede mo itong pagkakitaan. For example, kung marami naghahanap ng trabaho, pwede mo silang i-coach for job interview o turuan mo silang gumawa ng maayos na resume format. Sa paraan na yan ay nakatulong ka na at pwede ka pumita sa pag-solve ng problema ng ibang tao. Sabi nga ni Zig Ziglar, "You'll get all you want in life if you help enough people to get what they want." 3. Face your fears. Sa nangyayari ngayon, kahit ang pinakamatapang na tao ay matatakot kapag nakita nila yung mga nasa balita at social media. Ang war na ito ay hindi lang laban ng ating kalusugan, pero laban din ito sa ating pag-iisip. Humanap tayo ng oras para kumalma, para makapag-isip tayo ng mga susunod nating hakbang. Tapang ang kailangan natin sa oras na ito at karamihan sa atin ay may matinding pinagdadaan ng hirap. Pero kailangan natin maging matatag para maligpasan ang sitwasyon na ito at makapagsimula uli. Sabi nga ni Robert Schuller, "Tough times never last, but tough people do." Kailangan natin maging matatag sa panahon ngayon. Dapat marunong tayo mag-adapt sa mga pagbabago kasi di natin alam kung anong opportunity ang iiwan ng pandemic na ito sa buhay natin. Kaya kung mahilig ka sa videos tungkol sa pera, business at motivation, like and share mo lang ito at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.